Magandang morning oras Eastern Samar. Dami na namang tao dito sa pantalan ng oras. Ayan, shoutout nga pala sa mga follower natin na pa-share ng video natin, pa-comment, oy, pa-send naman ng stars dyan. At andito mayroon ng salukara at saka mayroon pang puto at nandito naman yung barista dito ng kape. At andito naman yung masarap na waffle ni Pagay. Nandito mayroong hopya, mayroong ano ba to? Donut. Tapos ay nako, ang sarap naman yan. Ay nako, luto na. Mayroon nang nakaabang dito na bibili ng waffle ni Pagay. Ngan may adaliwati di marasang ano ni? Halapa na dako pa. Natural marasa kay halapa nang dako pa, no, di ba? Ngan mo sa tindera ko, no, pero natalikod it camera. Adi may ada puto kutsinta di ka nga San Eduardo. Adi may salukara. Ano pa na adi? Ay bibingka. Kamarasangan may ada pa di ermitanyo. Ganito po dito sa bayan ng oras tuwing umaga, daming tao. Kaya yung mga sabi pa nga nila doon sa isang nagbukas na tindahan, parang takluban lang yung sales nila eh. Kumbaga solong-solo nila ngayon dito. Ano kaya yung ibang mga establishment na nandun sa labas ng oras? Kailan ba kayo dadalaw dito? Diba? Pero ang dinig ko, mayroon ng Rose Pharmacy, mayroon ng Mercury, mayroon ng ano pa ba? Parang 7-Eleven atang narinig ko eh. Marites lang yan, huwag kayo maingay. At nandito tayo ngayon sa Pilahan Bridge. Yan, lingon muna tayo. At liban dito sa Pilahan Bridge, mayroon ding itinatayong bagong tulay ngayon, yung Pari or Paypayon Riverside Bridge na nandun. Sinisimulan na, malapit ng siguro by April, tapos na yan. At ito naman yung gulayan dito, mga fresh gulay or organic galing ng Barangay Dalid. Ayan o, kung gusto nyo ng pizza, talong at saka ano pa ba? Ayan, pagpakbit na mayroon ng nakaready dito. Oy, adi na presko nga lato. Nga natin naman liwasin dalo-dalongan. Adin mahusay nga, adi naman kagwapo man hiling adi Isbi Carlo Batika. May dahil sigurado yan na pagtutulaon. Ano, kaya may daman sili. Adi na mga marasa nga isda nga na adi naman liwat ang presko nga tikang hamalingan. Nga na din naman liwat at to na mga pininggan nga paksiyon ng kamara sa adi. May daman lalara.
Di baga napili na largo. Adi na kinis kaya na masag. Hindi kaya na. Balik lang kami. Hindi, dua. Ano niya kuya? Adi, mapasyado naman kita nga din mga palitan ng mga condiments or panghalo, pangsahog ang mga iyo panluluto. Adi hinakampay. Taray po na kami niyo, sir. Adi. Uy, adi man hinmay ada man na mangga didi ka dadag ko hininga mangga. Aha, adi liwat siya na ano pa nadi. Diretso anay kita ano? Adi baga puno naman ini. Baga sugad din ito ni Sora ito na merkado di diha oras. Sugad ba di diha yung dapit? Sugad ba ni Sora or basta? Nga na di naman mahusay baga maupay ti kapi-kapi la. Di naliwati nagpaparothin na bawang. Oo. Nga di dihan luyo di naman naton na barista natin plahin na kape. Di sikreto la ini kuno makosugunit kita haniya kapihan di diha luyohan merkado kay baga free delivery na ini. Oo. Nga na di baga magkusog man ini nga mga sarakyan di diha Oras River. Nga daw mga salamat aton mga follower, ang aton mga nag-share aton video, ang mga nag-comment, aton mga naghatag hin stars. Da mga salamat nga na maupay nga gatik ang diha oras ngan ayaw ka mo hingalimot. Ayaw ka mo pag-skip hadton aton patalastas kahuman hining video. Da mga salamat ngan maupay nga aga oras Eastern Summer.